Tapos nakita ko yung lubot nila. Nakita ko yung lubot. Sira ulo ka. Kaya pala tawa siya ng tawa. Hi, Oyong! Andiyan na ba? Dali. Okay. Na. Pas. Atas ba? Wala may kasabta, dungog sa kasaba, ma'am. Kailangan kadungog ni. Ahas yan. Na. Open mo, balat Ah, na. Hala. ng ahas. Pag sure ba? Crab? Maglami na yun ka. Balat ng ahas. Balat ng ahas ha? Da? Ano, Oyong? Oh, mabin. Dagan ito tramante. Kaya pala naghihiyawan yung mga tao. Sabi ko sa'yo, may ginagawa sila sa salamin. Aking hiwagang kuling Bayan ko ba? Oyong! Mala. Oyong! Na? Ayan na po yung hinahanap nyo. Ayan na yung hinahanap nyo. Hindi, nag-usap na po ni Madam. Iyakan yung sa taas. Oo. Ngayon natin i-reveal ang tunay na dahilan di mo pagpunta ay dahil sa Hindi. dahil sa Nasa ano, pamilya. uy sus dahil sa Family friend nga. oh, dahil sa utang ya. Dahil sa utang. Dahil sa utang. Hindi ba kasi siya makabayad, hindi siya makapunta, hiyang-hiya siya. So ngayon nag-abot na. Uy! Okay na. Wala, kung kanya. Asan yung hindi ako nakapunta? Hindi mo wala ka pinagbalot? Tampo talaga ako sa iyo, ma. Kaya hindi kita nilinayan kahapon. Ha? Huwag mo ko dramahan. Ako unang dumating na para maghatid ng cake. Kaya nga, Hindi kita nakalimutan. Hindi ako nakapunta. Ako sa'yo. Papunta na ako. Biglang umulan, nandyan na sila. Ha? Andyan na sila, andito na sila. Papunta na ako. Oh. Nauna ako nagpunta. Oh, hindi ako nakakain, oo. Pero nagpunta ako ng birthday mo. May cake pa nga, mula. Oo, Galing kay meron, Mama pero MJ. Hinanap ko yung ano mo, nung Yung presensya? presensya mo. Oh, di ba? Ako pa ngayon na napasama sa live na to. Oh. ako pa ngayon na masama. Pero thank you, ma, kasi ano naman. Oh yeah. Nag-abot ka ng cake. Hindi ko nakalimutan na. Ay, hindi lang talaga kita na damitan ng naka-gown ulit ko. Gaya nung last mga birthday. O, sa Manila. So dahil nandito ako na ibig sabihin, ayan ha, okay na yung utang niya kay Brenda. Kaya nakapunta na po siya dito. Nahiya siya, wala siyang pambayad ng utang. Yeah. Hala! Hala! Ilips to lips ba? Ilips to lips! Ilips to lips! Na. Ilips to lips! Ah. Magkano nga yung hulog? Magkano yung hulog? Hindi. Kasi, ang dami nila sinasabi doon sa vlog nating dalawa. O ngayon, pak! Magkano yung nahulog lahat-lahat ngayon? Fully paid na ba? Fully paid na? Hindi pa. Ang nahulog. Hindi, pero naghulog ka na. Naghulog. Ngayon, oh. Ayan ha. Hindi niya masabi sa vlog namin. So ngayon, dahil nakapagbigay na siya, sasabihin na natin. Isa sa mga dahilan talaga is yung sa utang niya. So sobrang hiyang-hiya siya, ayaw niya pumunta rito. So ngayon nakahulog na siya. Tapos, Okay na. pumayag na yung isa. Ay! Wala! Ano lang mundo ngayon? Hindi, mas guguloy natin at tagal mo hindi nagparamdam.
Ha? Magandang mga tao ngayon, no? Nakakaganda talaga. Hindi. Magaganda yung mga tao. Ay, 1 month yung hindi siya pumunta dito. Kasi nga wala siyang hulog ng 1 month. Hi! Halika Rhea, dali sabi tayo. Oyong! Oy, creamline. Daddy! Kala ko creamline. Daddy! Anseng! agpas na yun! Na, picture na lang. Dali. Okay. Sige na. Ah, dali. Complete na sila sa short timer. Thank you. Mana? Mana! Oh, bye fans, Ma'am si J. Rani. Uyong, mga pa nag-birthday belated, Uyong. Thank you. Grabe ko marites si Ma'am Shino. Oh, uy, kasalo ko sa inyo. Followers, hindi siya super good nagpapaulan. Dito naman sa para dito. Oh, ganyan lang yun. Ang galing kayo sa pulong. Oh, di kami sa inyo. Di mo namin sa mga phones, mga teachers. Ah, sige. Mag-isa. Ay, isa pa daw, Day! Teachers, may Panginoon. Shout out sa mga teachers ba? Dali. Mga teachers mo pa hingog? Panginoon City College. Kanina, dagan kay teacher kanina hingog. Iligan. Hingog City lang. Kasi tapos na yung klase. From Hingog City Colleges. Nakabot na midari. Hi. Thank you mga ma. Ana, ang daming taga-USA nanonood sa'yo. Tingnan mo, ang daming mga taga-USA. Mukhang the report is continue. Happy birthday. Thank you. So happy yung birthday. So, itong susunod na araw. Ayan na. Ayusin ang buhok ko yun. Ayun na naman po siya. Sabi ko magtutupi ako ng madamit ko yung panty ko pala nun. Ay! Ayun, sinugod na naman niya sa ulan yung kanyang mga bisita. Oyong! Oyong! Mama MJ nanonood. Hi, ma MJ. Thank you so much sa gift at saka sa cake. Love you, ingat. I love you. Ali. Kahapon. Oh, 49 man na siya. Ayan na to. Ali, Oyong. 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 Andun na sila. Wait lang. Iyan ko sila. Daming tao, uy. Ayan. Hi, Divina Fabro. Oo, daming ulit tao. Tinan mo, umaambon na, umuulan na. Andun si Brenda sa dulo. Yes po. Mag-charge? Panote, ay sa store daw po. Sa tindahan po. Oo, kasi mamaya dito, mawai. Hamlet sa Sakam. Ate Annalyn Alina, sa'yo na isang ana-ana. Ate Annalyn Campomanes. Mia. Ate Annalyn Campomanes, happy birthday! Huh? Birthday. Birthday niya. Ano mo? Tita Beth nanonood. Hello, Tita Beth. May piniin daw si Tita Beth sa'yo. Ano daw yun? Hiram daw Tita siya- Beth, wala pa akong cash. Inam daw siya sa'yo ng 25,000. Sendan mo muna ako ng 50,000. Alina at Ate Annalyn, Bahog Latchby. Andun si si Bahog Duga. O si Jack Temolim. Alina! Mag-inom kayo magdamag ni Maria, ni Mia, mga baklang palahubog. Ay. Nag-report ka na? Okay. Na, sabi ko ni sana sumabay na lang ako.
Shoutout kay Ma'am Hamlet Sakam ng Texas, USA. Igadjud ka ayo si Uyong ba? Pumayat si Mia, buong kami. Para lang, Ate Norma. Good night, I love you. Thank you. Uy guys, mag-thank you naman kayo kay kay Ate Norma kasi meron tayong merienda later. Thank you so much sa atin, Norma. Yeah. Sa Ate Norma. Magpalakas ka ate ha. Magkita pa tayo sa personal. Oo. Tapos, pakyawin na natin yung palamig mo. Yes! Ate Norma ha, pakyawin ko na yung palamig ni Nina. Ito Painom na ako, te. Ito po yung downy pink, tama? Downy pink. Painom na ako, te. Pila? Hindi, isang ganyan na. Huwag na ibaso-baso. 500 daw. 500. Okay, pag nakungalin kay si 50 pa na. 80 ang puna. Na, oh. 250 yan, te. Magpunta na ng barangay. Magkano pa masahe dyan? Ang sarap siguro dyan, pasok ako Tagalinis. Na, ay ito, mag-unahan kayo nila Nina. Wala pa tayo ng trabaho, tinensi. Ito rin tsahin ko. Itong tsahin ko parang ikaw talaga. Kaya pag nakikita kita siya, naalala ko. Alam niya lahat. Hindi, tsahin siya. Hindi, mother-in-law. Huwag mo akong inaano. Oy, bilhin mo na yung Shout out kay Princess Lloydie. Kaya nga. Oo, ilahat na yan. Nandito na sa akin. ako sa kuwan. Tikman nga natin ba? Oo nga. Tas mami, wala na tayong panulak. Tingnan mo, ikaw talaga itulak ko, ha? Di ba shoutout asawa ko, kumakain siya ngayon. Shoutout sa asawa ni Sheena Grace Tubong Banwa. And to Princess Lloydie ng M1 Collection. Hayaan na natin sila, Mercy Kapili. Hindi na babalik si Gigi watching from Ilocos Norte. Meron siyang klase, mag-aaral pa siya. Ayun na naman po yung lola mo, oh. Ate Annalyn, alina mo. Bigyan ka namin isang pwesto dito, oh. Magdala ka ng isang lalaki para meron kang kaana-ana non-stop. Huwag kang titigil, ganun. Madeline Abalab. Ayun, o yung mga teacher ba? Ilagay mo muna sa rep, palamigin ba? Yan na lang panulak natin. Magtayo ka na dyan ng kainan. Anak ko, meron na dito sila mamasitang kainan. May mga merienda na rito. Kaya nga akin, mga souvenir. Kompleto na dito, nako. Si Nina pa ba? Kaya nga sabi ko sa'yo, parang ikaw yan. Siya taga Labarito, taga Linis, ang asawa niya runner. Thank you, Mama MJ. Lahat na. Gusto mo meet si Amanda. Magpunta din si Amanda, maghilot siya sa'yo sa Ana-Ana House. Gusto mo siya nalang partner mo doon. Downy Passion. Dapat ganyan lang. Hindi matamis lang. Hindi sobrang tamis. Ayan. Kaya, Beboy Joros. Ganun talaga. Kaya lang, sometimes, we really have to sacrifice our time. Kasi syempre, nag-aaral din pa sila. Shoutout from Oton, Iloilo, Chopoy, Gatumbato. Unsa imo baligya dihateya. Baligha. Baligya? Ano ba may bili? Marami. Buto. Marami. Andito yung mga ano ko, andito yung pesto ko, oh.